Excuse me, pwede ka ma-interview? Ngano may klase? Yes, today, nanandog ako nito. Today, we don't have a class. It's because of this. See guys, see. Wala kami magawa guys kasi bagyo. Atro. Like it's super suspended. Wow, legs. Teka lang. Nice pose. Ganyan kapag walang klase, tulog ka. Di ba? Nice pose, baby. Nice ass. Tulog kasi pag walang klase. Ito pa yung isa, oh. Wow, knockout. Okay guys, Dr. Tulin said nga walang pasok is because of bagyong Basyang. As you can see guys, it's posted in the page like suspension of classes. Right. See guys, suspension of classes. Students are always happy without classes, right? So dito lang kami sa B-house, like dito lang kami ginagawa mga kaibigan. Movies, internet, sleeping, lahat. Look, Jedi is watching movie again. Jedi didn't go to school every day. He's always watching movies. Maulan na lang mga kaibigan. Tingin nga naman. Actually, dito ako sa bed ko. Na ako sa ibabaw na bed kay hindi sila makapag-belo sa ako. Diba? I don't know why. Pero okay. I love the view. Diba? Basyang mga kaibigan. As you can see, my camera almost died in here. However, I'm gonna, ako siya mabuhian, diba? Tingnan mo yung motor ko guys. Basang-basa yung motor ko. Andun oh, yung blue na yun, yung blue na router. Tingnan yung blue na router yun. Nababasa na siya. Kawawa siya. Kawawa. So now na ako sa kong bed. Kabo ka ba sa kong bed? Actually kita ko na laptop dahil sa kita ko mata. So I decided to stay here and stay because my eyes is tired. My eyes is, I don't know. Huh? Ano? You wanna eat? Nganta na? Pan? Kaon na? You wanna eat? Eat ka? Balud-luod pa ka? Saan? Sa market? Ano sa mga to? Parang nilaga. Hindi ko makaw nilaga. Tungos katugnaw guys, akong roommate wants to eat nilaga. Kasi malamig si Basyang. Kaya ba mo nga mas tugno ang hangin sa gawas kaysa sa room? Ha? Tugnaw ko nun, gipaningot siya. Gipaningot ko dahil? Gipaningot ko dyan? Really? Pangit! Hi! Say hi to the camera mga kaibigan! Hi! Actually guys, nangaligo sa gawas kaya may tubig sa among room! Every room here, walang tubig kasi umuulan. I don't know what's wrong with this! Yun, wala kasi si Basyang, oh. Basyang, ano na?
Basyang. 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 So guys, bagyong Basyang is quite malakas. So stay dry mga kaibigan kasi mababasa ka sa ulan. Kaya nga you need payong or umbrella and raincoat, or stay in your car, stay in your houses, stay in your BOs. So maybe tomorrow meron pa si Basyang. So goodbye muna mga kaibigan. Tapos yung vlog natin. Kung hindi ka pa nakasubscribe, don't forget to subscribe and like my channel mga kaibigan. So bye bye mga kaibigan.